After visiting the pagoda a while ago, and now we're heading to one of the famous place here in Da Nang to visit. It's Hoi An, the province of Hoi An. 45 minutes drive from Da Nang to Hoi An. And we have a new driver. His name is Nguyen Zong. Say hi. Yeah, hi. Xin chào. Xin chào. Nandito na kami sa Hoi An, ancient capital of Vietnam. Isa sa mga pinakamatatandang syudad ng Vietnam o city na mga unang naitayo nung unang panahon pa ng mga king and queens nila. And ngayon papasok tayo dun sa loob. Nakikita nyo yan. Hindi yan Chinese or Vietnamese ark that was built by the Japanese. And ngayon papasok tayo doon to see the ancient city, kung gaano siya kaganda. Alright, let's go. Let's go. Yeah. Parang ang lungkot dito. Alam nyo kasi, kaya malungkot dito dahil walang turista. Alam naman natin na bawal na may travel ban, may mga travel restrictions. Tingnan nyo, ang daming sarado. Diba? Ang daming sarado. Pero hindi ito yung pinaka-heart ng ancient capital. Daanan lang ito papunta doon. The center of Vietnam. This is the ancient capital of Vietnam. Actually, ang dami nilang ancient capital eh. Yeah, Ninh Binh is one in north. Yung mga lumang templo nila nandito. Ayan o. Ayun o. Lumang temple ba to? Temple, a visiting place. Pakadaming templo dito. Buddhist temple. Kasi syempre religion nila. 90% of the population of Vietnam, they are practicing Buddhism. But since the country is a communist, and they are not really promoting religion in this country. So it's up to you. But they will never say no, or they will not restrict you to practice your faith. Hindi katulad sa ibang bansa na lalabas ka dyan, mangiinganyo ka ng tao, para sumali sa kanila, mag-join sa kanila. Hindi mo yan pwedeng gawin dito sa Vietnam. Ayan, umaambon na naman. Kita mo yung mga shop na to, sarado. Yan, sa likuran ko, sarado. Pag umikot ako, sarado na naman. Kasi wala talagang turista. Kami lang ang tao dito. Tingnan mo si kuya. Hi! Xin chào! Ayan, nagpapalipad ng ibon. Siya lang mag-isa. Sayang, mga restaurant, cafe. Ito, ang ganda. Ano mo to? Yung kabila. Yeah. We're so lucky. Not many people. The famous Japanese bridge here. Japanese. This was built by the Japanese. Kailan to tinayo? 16th century. Nasaan yun? Saan nakalagay? Wala, di ba? Hindi ko alam. No, hindi pala alam. Huwag ka maingay, anak. Templo ito. Ay, ang galing. Ito yung... Tama, na-preserve nila yan. Eh. Ito yung dati. Parang Shinto Buddhism naman ito. Oh, yan o. Japanese bridge. Yan o. Early 17th century. The Japanese who live in Hoi An. I'm so sorry, hindi pala to during Japanese occupation. During 17th century, yung mga Hapon na nag-migrate dito, mga immigrants from Japan, sila yung nag-build nitong bridge na to. Mali naman yung history ko. Di ba, di-delete ko na lang. Hindi ko isasali. Yeah. I will delete it in my vlog. Kasi mali eh. It's wrong. But this is so beautiful. Alfonso, let's go around. Okay, look at the camera. Yeah. No, that's a 1, 2. Hindi naman ako makita. Yeah, we will buy it later. Yung spinner, baka mag-close sila. Yes, we will. No. Let's go outside to have a good picture of this. You see that? What is that, dog?
You know, behind me is the dog. I don't know why they... Hindi ko alam kung bakit sila may... Yan, Diyos sa mga aso. Around river. Hi, lensin ko? Ganda naman dito. Eto lang pala to. Ay naku, etong pinakamatindi. May Giordano dito. Dito. Kalain mo. Yan o, Giordano siya. OMG. Kalain mo. Dali. Ha? Tignan mo. Ancient capital, pero may Giordano sa likuran ko. Ang galing-galing, di ba? Hindi na. Alam mo, maswerte talaga tayo, wala tao. Kasi makikita mo sa mga videos, ang dami-dami pumupunta sa bridge na to. Pre, ano masasabi mo? Meron bang magagandang mga Vietnamese? Ang dami, sexy. Madami daw. Makikinis sila eh. Makikinis. Kasi dito sa parteng norte, meron silang fusion ng Chinese. Hindi, part talaga sila ng China noon. Party sila ng China noon. Kaya makikinis sila. Unlike yung mga Vietnamese na nandun sa baba, sa south, Ho Chi Minh City Society. Kakulay natin. Kakulay, halos kakulay natin. Halos kakulay natin. Okay, thank you, Ay. Yeah, mag-iikot lang kami. Patawid kayo dito sa Hoi An Bridge. Meron ka bang donation? And mamaya, makita niyo yung mga boat na yun sa likuran ko. Ayun o, sa likod ko. Ayan, sasakay kami dyan mamaya. Pero syempre hintayin natin magabi. Kasi magsisindi kami ng lantern. Tapos papaanuhin yun sa tubig. Pag ginawa namin ngayon na may araw pa, definitely hindi yun maganda. Kaya maghihintay kami hanggang mamayang magdilim na. What time is it now? 2 3 hours more. And maybe magstay kami sa isang place while waiting. Papakita ko sa inyo, andito ako sa middle of the bridge. At may mga dumadaang motorbike. Napakaswerte namin, wala foreigner. Kami nga lang ata foreigner dito eh. See? Para ibaba yung bahay mo. Type mo, Pini, para ibaba yung bahay mo. Culture here is very much rich here in Hoi An. Parang tayo. Maganda kasi sa kanila napapangalagaan nila itong mga to eh. Ang problema sa Pilipinas, wala tayong masyadong ganito. Merong basura oh. May basura. Ano lang yan? Floating device. Meron tayo sa Pilipinas. Siyempre, pero hindi basura ang tawag dyan. Ano lang yan? Air conditioner. Wait, punta tayo doon. Ayun yung templo. Magandang templo doon, no? Sa kabila. You wanna go there first? Punta tayo doon. Bago kami makapasok doon sa templo, I mean, umikot lang tayo. kailangan muna namin bumili ng ticket dito. Yeah, Cam. Ticket Ice stall. cream. Ticket stall. So we need to buy ticket. Xin chào. Hi. Bao nhiêu tiền? một vé là 60.000. 60.000. Baby. Baby Không? free. Okay, free. 60,000. Ở đây bạn cầm đi bạn. Wait. 60 each. Yeah, no, it's 30,000 each. They have... All the honors. Yeah, sure. Thank you. Two. Yeah, two. So we're gonna pay for the ticket. If you want to visit the temple, what do you call the temple? The name? The name Phúc Fukien? Quảng Đông. Okay. Yeah, but I think it's beautiful inside. Yes, So for the moment. we will go there, and you need to buy a ticket. The ticket price is 30,000 Vietnamese dong. If it five blessing. Yeah, in peso, it's 60 pesos. And 60 pesos. yeah. And Free dun sa ba ako? 30,000, and yung bata, yung anak ko, libre na siya.
Dun sa 30,000 sightseeing place, so 5 lugar yung pwede mong makita. Di ba? Napakamura dito. Grabe. Now, pwede tayong pumunta doon. Kailangan ng ticket. Yan. We have the ticket. 30,000 Vietnamese, no? Map. Alfonso, get the map. You will be our guide. English. Alright, let's go to the temple. After a very relaxing massage. Sobrang galing ng mga masahista. Ang galing. And yun na, nagpunta na ako sa ibang probinsya, tulad ng Sapa, sa Hanoi, sa Saigon. Ito yung pinakamagaling na masahista na na-encounter ko. So ngayon, pupunta kami sa boat riding. It's boat lantern. I don't know how they call it exactly. One of the very famous thing to do here in Hoi An ay yung sasakay ka doon sa bangka. Yun o, may kulay. Tsaka may ilaw. Papailaw kami. Sugush ka. Panagsindi ka ng kandila. Ipapaanod mo doon sa tubig. Ayan, si Kuya. Ito yung bangka namin. Ayan. Vincent! Okay. No, Alfonso, you go first. What? Yeah, don't be scared. It's okay. It's a big one. Oh, wow! Come on. This is a big one. So who is the driver? My dad. Ah, your dad is the driver. Hello, Daddy. The daddy is the driver. Come on. No, you sit down here now. Yeah. He's so scared. It's me. No, you said 5 p.m. Finish? 5 p.m. finish? Yeah, you said? No, same. 5 p.m. finish? No. She told us a while ago we need to ride a boat because 5 p.m. it's done. And we don't believe her. Oh yeah, so this is the famous lantern boat in Hoi An. And this is a 30 minutes ride. Magsisindi tayo ng kandila, tapos papalutangin natin dyan mamaya. Yun yun. Sobrang ganda dito. Pwede ba ako mag-stand? Pwede naman. Yan. He's brave. This is 30 minutes boat ride. But you can choose if you want 1 hour or 30 minutes. It's up to you. 30 minutes is, we paid 150,000 because we're only 3 on the boat. And if you want 1 hour, I think it's 300 or 200,000. When you visit Hoi An, please don't miss this activity because this is the highlight of your trip in Hoi An. Names and aspirations. Where's mine? Here's So yours. Alfonso, my that's friend. yours. Give me mine. Yeah, it's blue. Alfonso, you go there in front. There. Yeah, come on, don't be scared. The boat is not moving. Come What on. do you mean? I wish everyone. Wow. Go, go, go. Wow. Come on, sit down. Don't be scared. Wow. Oh, mag-wish ka doon muna. Make a wish. Huwag mo ihagis ha. Oh, game down. Down. Kailangan lumutang yan. Yay. Oh, Alfonso, baba ka rito. What? Para hindi mag-balance. Yeah, you go there. Go to the other side. Alright, my wish is... Yeah. Ow. Ako din po, mag-wish. Gusto yung red. Ay, wish lang, hindi dasal na. Ma-wish natin yung dreams natin lahat ay makamit po Huwag kang natin. pumilit dyan, Alfonso. Hindi tayo magtitimbang. Ayan po ha, ilalapag ko na. Ilalapag ko na po. Ayan. Ayun. Ayun na po, ayun na. Ayun na, tayo sa atin. That's what we want. So, your hand, and then me. Okay. Yay! Diba? Yun po yung pinunta namin dito. Yung ginawa namin, yun yung highlight ng pagpunta mo dito sa Hoi An. Hindi ka nagpunta sa Hoi An kung hindi mo yon ginawa. Okay? Yung regarding naman dun sa pag-wish, hindi naman namin alam kung talagang kailangan mag-wish, but naisip lang namin. And who knows? Diba? There's nothing wrong naman. Malay nyo, mangyari.
Yan. So, ngayon, pabalik na kami sa main base. Meron akong Yeah. question. Ano yung wish What mo? is your question? Ano yung wish? My wish is secret, you know. Bulong mo na ba? No, it's secret. Shit. No, Meron silang local market doon. anak, ang wish ni secret yan, hindi sinasabi sa ibang tao. Kasi pag sinabi mo yan, hindi yun mangyayari. Kaya ikaw, kung ano ba yung wish mo, just keep it to yourself. Okay? Ngayon, pabalik na kami dun sa boat station. And our journey here is done. Bakit merong balloon? Bakit merong Sa gabi balloon? talaga dapat pumunta dito. Kasi kung sa umaga, hindi mo ma-appreciate ito eh. Ayun, ang galing, oh. Yeah. Christmas to ala. Merong mga airplane to, no? Like, merong mga Guys, all you have to do is to pay 100 to 150,000 per head and it's worth it. The candle is free. Also, meron ng mga airplane, mga aeroplano. Kanina nung pag-alis natin, tayo lang mag-isa eh. Pero ngayon nung gumabi na, dumami na. Siguro lalo na kung walang coffee. Dad, yung camera mo. It's okay. Ay, Noy! Batam? Okay, so we paid 300,000. The kid, Alfonso is free. Kami lang ni Vincent yung nagbayad. Radyo. Okay, so let's go. Okay. Thank you, Chi.